Good morning, guys! Gandang umaga. Ayun, naka-edit na ako ng vlog kahapon. Medyo mahaba yun kasi 29 minutes. Ayun. Puro Lucia. For sure naman magugustuhan nyo yun Kasi madaming exposure. Exposure ba ang Bebe Lucia namin. And then, dumating kasi yun sa Salad Master nga. Deliver yung set ko. So, ayun. Ang saya, guys. Kasi, regalo ko yun sa sarili ko. And then, si mama din naman yung paggagamitin ko pagka, nakalipat na kami doon sa probinsya. Hindi pala nakalipat. Sila. Kasi, syempre, dito yung, trabaho namin. And then, dito nag-aaral si Chris. So, ayun. Sila mama lang ang lilipat sa probinsya after magawa yung bahay. Kaya, ayun. Kakatuwa. So, kung sino yung mga gusto guys na umorder din doon or gusto nyong mag-demo sila cut sa inyo, comment lang kayo sa sa comment section, okay, para maibigay sa inyo ni Kat yung tatama ni Kat yung contact number nila, okay, kasi sobrang guys, sobrang laking tulong sa mga tulad kong busy moms na wala nang tayo magluto. Kasi lahat doon ilalagay mo na lang minudo, afritada, kung anik-anik lahat. All in one doon na. No more gisa-gisa, no more oils na. Di ka na di ka na, ano ba yun? Wala nang hindi na masasayang yung oras mo. So, ayun sa mga gusto guys. Kahit na sa mga pumapasok na na mga parents dyan, yung pagdating nyo, diba, iisipin nyo na na lang, take out na lang, gano'n. Hindi, kaya nyo yung gawin. Mga sis, mga mommies, mga daddies. So, ayun, dahil sa Salad Master. Ay, papaliwanag naman sa inyo. Wala tuloy. Tantad ko kasi. Papaliwanag naman sa inyo yun nila kasi kapag nag-demo sila sa inyo. So, yun. Comment lang kayo. And then, ayun nga, makita ko sa dito. Nilagyan ko ng vitamins yung mga pagkain ng bebes. Dumating na yung in-order ko sa sa Lazada. Mga onesies ni Lucia. Ang cute. Kala ko maliit. Sabagay maliit na nga siya talaga Buti na lang ano ba yun? Stretchable. Expandable. Yan. Tagdag sa kanyang kakikayan. Condors. Tapos, itong itong mga medyas. Medyas lang ba to, Chin? Ayan. Pito for 300 lang ata to. No. 300 lang alam ko Ay, 400. And then, basta mura lang guys. Below 500 sila. So, ayan. Ito kagising ko lang. Ngangungupit. Wala na niya. Kapal ng buhok. And si Mudra, yun Galing pala kami ni Mama sa sa shopping. Bibilin dapat kami kaso hindi available. Kaya bumili na lang kami ng kulambo. Yun. Para kay Lucia ulit. Para hindi kagatin ng lamok. Kay Lucia sa inyo. Kay Lucia yan. Hindi yan pampaa. Tela to, di ba, me? Tela yan? Hindi yan yung namin, pang paa namin. Tapos raketa sa lamok. Ayun lang. Cute-cute nga Magkano ganito? 400. Ito, magkano? Pito. Magkano yung doon? Magkano ba yun? Yung dalawang ganito. Tapos isang 150. 150. Set. Wholesale. Pero pag hindi 180. Uy, dito na lang ako na Ito. Tulog pa rin yung budayday na yan, Bukas. Pag lalaki. Kung babae yan, me. Pag babae ba ito? Blue lang na, Sana pag lumabas si Lucas din. Puro yan, puro soccer, basketball. Puro kicks sa akin. Ha? Kicks. PCSenday, nag-encode ng mga orders. Dumating na rin yung Shopee. Yan.
34. Hindi ako nakapag-ano kahapon eh. Nakapag-confirm. Okay na yan. Para hindi nangangarag. Hello. Hello. Ay, May. Natanggal siyang ano, May. Gloves. Dali, ba makalmot niya. Baka makalmot. Baka makalmot. Baka makalmot. Ay, sus. Hello. Dito, Lola. Uy, dapat maliligo ka. Ang nanay. Boom. Parang tinapyas na. No? Puno ng saging. O, tumatay na naman yan. Sige, discuss sa nani. Sige. Lucia. Sige. Sirang na sana yan. Inat-inat, inat. Hanap na naman ingos yan, oh. Iapit na naman, oh. Baya naman yung kutnog, oh. Baya naman si Jibo, baya yung kutnog. Iyak na yan. Aha! Kutnog. Nana. Hanap meme. Aha! Baka malalo na yung ano may likod niya. Mainit na. Kaya nagaganyan eh. Ito, oh. Puno na. Kailan pa ba to, be? Kagabi pa yata. Tira mo yung bibig niya. O, baka nang yung kutnog, oh. May yung kutnog, oh. Kutnog, oh. Tara. Tinatakaw naman ang baby girl na yan eh. Ayoko! Ha? O nga. Tingnan ko muna yung ano dyan. Ano mo muna? Dito pala yung sa nag-deliver ng mga kasaway. Hilamos. Hilamos ng tita. Ay, cute. Hilamos mo na yan. Kasi hindi naligo. Pawis-pawis. Ay. Ay. Hilamos. Yan, tubig para pag hilamos niya. Grabing bata, pawisin. Pawisin masyado. Pawisin yan. Pawisin yan. Yes. Ba? Uy. Cute niyan. Cute. Yan si Inday ang nag-ano eh. Para masanay na siya paglabas ni Lucas eh. Ready na. Ano kaya yan? Ano kaya ang tinatanaw niya? May ilaw ka na dyan, no? Ano kaya yan? Dali, para mapupog na naman ang halik yan. Dali. Tulog-tulogan pag maliligo. Tulugan yan. Shout out po kay Isa. Isa Marcelo. Mas pogi daw siya ngayon kasi bagong gupit na yun. Clean na ulit. Ang pangit ng boses. Ay, hindi. Sinisipong kasi siya. Sipon ako guys. Hello. Sipon ako guys eh. Papasok pa lang siya. Nawala na si Mark eh. Ba't mo ginaganyan? Ang hilig nito sa ano. Ganyang pants na ano. Masikip sa... Yan. Maayos na itutupiin pa. Pagod ako yung... Ang taba mo na kasi tira mo yung tiyan mo. O ito ano lang yan. Oh. Ipit na eh. Wag ka na. Tsura mo mamang-mama na. Taba mo na. Talaga. Iyang. Tamo, di na niya maano yung ano paa niya eh. Tapos na sa Shopee guys. Anong oras na? Pasado 1:00. Lunch break na muna kami. Ligpit-ligpit. Tapos bumili na lang si Mikay ng ano. Ng KFC. Yeah. Ligpit na. Ay shucks. Magamitin pala namin yung upuan. Kain tayo. Sayaw-sayaw muna kami dito. Hello guys!
Hihitang ka? Hello, guys! Ay, hello, guys! Ay, Mick, ko tumata to, Mick. Nakangabol. Kailan ba napasok tong batang to? Pupupo ka, no? No. Do this. Sana tita, yan. Bunga. Overtime na, guys. Anong oras na, Mek? Narag, pagod na ako. Alas 7 na. 8 naman na, no? 7 or 8 ko nasabihan si ano, yung aming personal rider na mag-pick up. Ang dami kasing na-miss out nung ano, nung 2 days ago. So, binalikan namin yung mga lista. Kaya, yung batang to. Yung mga pinapalaro eh. Naglaro sa base. Booking kita eh. Yun. Inaano namin. Parang walang ano. Walang malaktawan. Pero sa LBC. Sa LBC. No! Una naman. Yung sa LBC na, napaship na namin ni Jackie. Diba sabi ko, walang ano kapag ka may pasok. Tasalan mo ko ha, gulpin kita. Gusto mo? May open eh. At bakit? Ang gagawin mo? Tumigil ka. Water na lang. Hindi nga malamig. Kuha kang ano doon. Ay, dali na. Gusto ko din malamig. Dali na. Tingnan nyo. Oh, tingnan nyo yan, guys. Oh, inuutosan ko. Nahihimatay pa yan. Nahihimatay pa yan. Tawo, di na yung makaakyat. Kaloka. Besan mo, yelo lang. So, yun lang, guys. Update. Si Lucia nandun kay Dayan. Nakadapo na naman sa dibdib. Matutulog. Yari ka na naman mamaya, Mika. Na. Ibabox rest. Akin na lang kasi. Papirmay na kita ng kontrata mamaya. Sabi ko sa kanya. Papirmay ko siya ng ano. Yung parang tipong ano pa siya. Wala pa siya sa wisyo. Papirmay ko siya. Na, nagsasabi, akin na si Lucia. Sinasalin niya na yung ano. Takot na takot. Maglalak na siya ng pinto. Akin na yun, si Bibi Lucia. Si Mika, yung nagluto ngayon. Antayin natin, guys. Pechay na naman. Ever favorite namin to. Very healthy dish to, guys. Kasi ano lang siya. Pechay, tapos egg. Ayun, ginisa lang yung egg sa bawang sibuyas, kamatis. Ayun, madaming kamatis. And then, lagyan ng water, timplahan, cover hanggang sa kumulo. And then, ano yung pechay. Ang sarap, promise. Grabe. Kapag kaya ng ulam, nag-aagawan kami. Hindi na dapat ako kakain eh, kaso naglalaway ako doon sa amoy. Meron pa pala siya kalamansi, kaya maasim siya. So, yun. Sarap. And then, meron pa ditong ano, yung KFC kanina, hindi nagalaw. 2 bucket kasi binili ni Mikay. Then, ano to, Mik? Ayun, binaw ni Chris. May adobo pa. So, dami ulam, pero, tingnan nyo, mas unang-unang maano yan. Mauubos yan. Tara na, let's eat! Buka kami umakyat para matulog na. Teka na, nak. Hugas na ng hands mo. Kaya tayo. Hello, guys! Magandang gabi. Grabe ang ano namin ngayon, ang overtime. Inantay pa kasi yung, yung personal rider.
Kasi nga nagano pa siya. Hindi lang naman ako yung yung sineservisyoan niya kasi may mga pa siya. Kumbaga, ano ba tawag sa kanila? Freelance. Ayun, mga freelance sila. So, namimili lang sila ng mga online seller na pagsiservisyoan nila. And I'm glad na isa ako sa napili nila. So, ayun, nakakatawa kasi mas mabilis na yung yung pagpapaship kahit na anong oras. Yung parang wala kang wala kang cut off na kailangang ipatupad sa although ang gulo ata. Ay, may cut off kami guys kasi syempre pag sobrang dami na hindi na kaya, ayun. Pero yung hindi ka magmamadali kasi may oras na ayun dyan na si rider, kailangan ko ng matapos to. So hindi kasi anytime magre-request ka lang sa kanila na kuya gantong oras, pwede ba gantong oras ganun ka dumaan. So ayun, maganda. And then isa pa is mas madali yung pag-deliver kasi kapag madadaanan na nila yung client, ganun, or yung buyer is, nila, idadaanan nila mismo. So, hindi na siya mag-overnight sa isang company, sa main office ng isang courier, diba? So, kaya okay na okay sa akin. Although, lang naman din, mga 10 pesos lang din yung, difference kesa dun sa, sa ibang courier. So, medyo mataas lang sa kanya ng 10 pesos. Pero, Caribels na mas mabilis naman, diba? Kaya, yun. Colors ko yung aking hair. Yung naligo na ako kasi kahapon di ako naligo. Nakakahiya. Nakakahiya sa akin. Yeah, yun lang guys. And then, sabi ko hindi na ako kakain kanina. Eh, naamoy ko nga yung na Mika yung niluluto. Ang sarap. Grabe. Yun ang pangmasang ulam talaga. Kapag kayo nang niluto, hindi namin hihindian palagi. Yeah, yun. Napakain na naman ako. Kaya siya ako na guys. And then, nag-enjoy ako kanina kasi while waiting nga kay Kuya Rider is nagbabasa ako ng mga comments sa vlog kahapon. So, mukhang may naman guys, may aatakihin na naman sa puso dahil sa galit sa akin. Hindi ko naman inaano. Tawad kasi nang nood ng vlog ko, tapos mga galit sa akin, di ba? Tapos, pag sinagot siya ng ibang nanonood, magagalit siya, mga away na siya. So, parang timang lang. Bes! Ay, nako, Bes, ikaw talaga kahit kailang colors ka talaga. Nabuhay ka na naman. Ayun ang dahil na naman sa guys, sa Salad Master daw. Ayun, lahat na lang, Bes. Nakikita mo sa akin, Bes. Dati, yung parang sabi mo nga, kainan na ng aso na kawali namin. Ayun, pinansin nyo. And then, ano pa ba? Yung bahay namin na puro trapal. Napapansin nyo. Tapos, ang pagbili ko ng something na hindi ko naman hiningi sa'yo yung pambilis. Nagagalit ka pa rin. So, saan ako lulugar, Bes? Saan na lang, Bes? May gulay ka, Bes. So, ayun. Ano na naman siya sa akin? Mainit na naman ang dugo niya. Naloka. So, ayun. Di naman ako guys di naman ako affected. Actually, natutuwa ako kasi niya ako ng panahon niya, ng precious time niya. Itong squatter na to, itong mukhang chongo na to, pinaglalaan niya ng oras niya, diba? O, diba? Espesyal ako sa kanya. Ay, clerks. Kaya yun lang. So, para hindi ka ma-high blood best, matulog ka na lang na maaga. And then, mag-isip ka ng pwede mo din pagkakakitaan. Para, kung anong gusto mong mabili, is mabili mo din. Okay, hindi yung magagalit ka sa akin. Kasi hindi ko naman hinihingi sa iyo pambili ng mga binibili ko. Agree? So, sana best? Yun ang gawin mo. Okay? Kasi, nagmumukha ka lang lalong kawawa. Mukhang timang, sira ulo. Na mas masahol ka pa sa sinasabi mong squatter na to. Okay? So, ayun lang guys. Natutuwa lang ako sa kanya. So, I'm happy kasi naging productive ang araw na to. And happy kasi syempre kasama ko pamilya ko. Wala si daddy. Ayun, pero on Friday is magkikita kami kasi papasama siya para para kunin yung back pain niya nga. Ay, nahingal na naman ako. Ay, kaloka.
So, ayun lang guys, kasi anong oras na ba? Alas 11 na. Di ko alam po na pick up na ni kuya yung ano, yung mga parcel sa baba. Pero, mabilis lang naman yung kahit bukas ng umaga pag pinick up niya, diretso na yun, diretso deliver na yun. So, sobrang sipag ni kuya. Kaya kung sino man sa inyo ng mga online seller na gusto ng private courier or rider, sabihan nyo lang para maano ko siya sa inyo, ma-recommend ko siya sa inyo. And then, mas maganda yan ngayong bare months na kasi peak season na naman. So, ang dami na naman tambak at madidelay na ng mga orders online. So, ayan. And the best, antayin ko yung yung tag doon. Yung sinasabi mong i-report mo ako, ipapadampot mo kami kasi hindi daw BFAD, hindi daw FDA approve itong mga mga products ko. So, sige lang bes, antayin ko. Kasi yung kay Marie, parang numuti yung mata ko kakaantay. Kasi sabi nyo nun is, i-report nyo rin ako sa DSWD. Which is, never naman naman nangyari. So, maybe this time is, matuloy kayo. So, very welcome kayo sa aming tahanan. Okay, i-assist ko pa kayo. Baka naman kasi nahihiya ka lang na tanungin ako kung paano ba, kung ano mga tips na pwede kong ma-share sa iyo para din, 'di ba? Kung gusto mong kung naiinggit ka na kasi ako may pinagkakakitaan, ikaw wala. Puro ka lang nood ng vlog ng iba and then mababash ka. So, create ka na lang ulit ng another account na kunwari is mabait ka. And then sabihin mo na yung tanongin mo kung paano ba ako kung paano ba maging online seller, sa ba magsisimula, yung mga ganong mga FAQs, diba? So, makapagbigyan pa kita. So, ayun lang. Ayan, natuwa tuloy ako sa yung best. Nag-enjoy ako ng bongga. Kaya, ayun lang guys. Anyway, ito, seryoso na ha. Seryoso na guys. So, maggagawa talaga ako ng video about sa kung paano kumita. Yung mga tulad ko, homestay mom, yung mga gustong kumita ng extra para makatulong sa asawa, para makabili kayo ng mga pansarilyong pangailangan na hindi umaasa sa sweldo ng asawa, yung gano'n. Kasi nakakahiya naman talaga, diba? Kung sa lipstick na lang is kukunin mo pa sa sweldo ng asawa mo. Although, lang din naman, care best lang din yun. And paalam ko lang sa asawa mo. Pero, diba, mas masarap, bumili or gumastos ng pinaghirapan mo. Yung hindi ka magigilty, diba? Kaya, ayun. So, medyo madami-dami na yung nagre-request nun. And, siguro last year pa yun. Sinabi ko ata, sa tag pa yun eh. Hindi ko pa rin magawa-gawa. Pero this time is, ayun, mag-share ako sa inyo guys. Mga tips na rin kung ano mga pwede nyong ibenta, saan kayo makakakuha, saan kayo magsisimula, kung ano mga kailangan nyong gawin. So, yun. Okay? Abangan nyo yun. So, good night everyone! Thank you sa inyong panonood. And yung yung vlog kahapon, aminin, sinong hindi napangiti sa vlog na yun na almost, lahat si Lucia yung yung bida. So, ayun. So, maraming salamat sa inyo. Lagi sa panonood. Bye-bye! Kita-kits ulit bukas.